Paalala, ang host at mga staff ng JFS Federals and Services ay sumailalim sa vaccination program ng LGU bilang paglaban sa COVID-19. Bilang pagsunod din sa alituntunin ng MECQ at JCQ, kaming lahat ay nakasuot ng face mask. Amin din pong sinusunod ang social distancing sa lubos ng aming makakaya. Amin pong paumanhin sa mga bagay na hindi namin kontrolado na hindi naayon sa aming kagustuhan. Ang atin pong kaligtasan ay isa sa aming prioridad upang malampasan itong pandemya. Bukas po kami sa anumang sesyon o komento para sa ikabubuti nating lahat. Ipagpaalam po sa amin kung mayroon kayong content na nagamit sa videong ito. Ito ay hindi sinasadya at aming sinisigurong ito isasaayos bilang pabor sa magkabilang partido. Masayang araw sa inyong lahat, mga ka-JFS. I am Matty Angel, yung Love and Surprise Ambassadress, at patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Ngayong araw ay andito tayo sa Libon, Albay upang sorpresahan isang pinakabonggang bata na tiyak na bibigyan natin ng swak na sulit na packages from JFS team. So tara na, kilalanan na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong araw. Siyempre, dito sa likuran ko, ang mga regalong ihahandog natin. Meron tayong Ferrero Rocher Chocolate. Meron tayong Red Ribbon Cake. At siyempre, meron tayong Stuffed Toy Bouquet. At siyempre, ang napakagandang bubble balloon natin na may Have Fun, Bim. At syempre, ang ating patarpuli naman dyan na also may Have Fun, Bim. At syempre, meron din tayong regalo sa ating maswerteng bata na napakagandang bisikleta. So, ano bang iniantay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino siya. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. We don't just create what to captivate, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes. Ano bang iniintay natin? Kilalanin na natin kung sino si Baby Bim. Dito na tayo sa Barangay Bonbon, Libon, Albay. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin si Baby Bim ngayong araw. Excuse po. Ay, hello po. Dito po, nakadala si Ma'am Lita Pilar. Ay, kayo po yan, ma'am. Bali po, ang may delivery po kasi kami para kay Rain Pilarda Nunez po. Ano yun? Kay Bim. May pinadeliver lang po na mga gamit para po sa kanya. Saan? Po? Ay, andito po kami sa sasakyan. Pwede po namin invite si Bim. Nasa Pulagi, ma'am. One eternity later. Hello guys! So ayan, lumipat tayo ng location kasi ang ating isa-surprise ay andito sa Pulangi, Albay. Pero tara na't samahan niyo pa rin kami dahil patuloy pa rin natin ibibigay ang sorpresa para kay Bim. So, andito tayo. Diba sabi ko kanina, Libon, nag-change spot. So, Pulangi. Kain.
Yan yan. Okay na. Ay, ano po? Daan ko. Ay, hello po. Ay, wow, hello. Asya po si Rain. Hello, Rain. Good morning. Ang cute ni Rain. Napakagandang bata. Hello, Rain. Balik kami. Ako si Ate Angel. Balik. Meron kasi baby, nagpapabigay na sponsor ng mga regalo para sa'yo. So, pwede ba namin i-invite para makita mo yung regalo para sa'yo? Pwede ba yun? Yan. Pwede ka ba yung mag-wear ng mask? Kasi ang bata naman ito ni Rain. Ilang taon ka na, baby girl? 9. So, dito ka na talaga nakatira sa Pulangi. Kasi galing kaming Libon eh. Alam mo ba yun? Na mali eh. Ayan. Baby Rain, so, andito yung regalo para sa'yo. Harap ka dito, baby girl. Harap ka dito sa camera. At, kasi sayang ang kagandahan mo. So, baby girl, ilang taon ka na? 9 years old. So, may ina-expect ka bang regalo ngayong araw? Wala naman. Wala naman. Ito lang talaga. At ito lang, nabigla ka dito. Hindi mo to alam. Siyempre, surprise nga. So, baby Rain, andito yung regalo para sa'yo. Gusto kong ikaw mismo ang makakita at para makita mo rin kung ano yung mga regalo para sa'yo dito sa loob. Okay? So, andito sa loob, napakagalang naman na bata. Dito, baby girl, tulungan mo si Ate Angel dito. Ito, baby girl. Yan. Sige, 1, 2, 3. Buksan mo na. Yan. Sige, bukas. Wow! Hello, baby Rain! So, kami po pala ang JFS Petals and Services. At baby Rain, itong mga regalo na to ay para sa'yo. So, tanggapin mo yan. Kalat-kalat na, sorry. Tanggapin mo tong Ferrero Rocher Chocolate at syempre Red Ribbon Cake. At syempre, baby, itong stuffed toy bouquet ng panda para sa'yo. At syempre, may bubble balloon ka rin na have fun, BM. At syempre, may patarpaulin ka rin. Baby, ngayon naman, may nakikita ka bang helmet? Ayan, nakikita mo yung helmet, no? Sa tingin mo kaya, bakit may helmet? Sa tingin mo, bakit may helmet? Ay, wait lang. Napalakas. Sa tingin mo, baby, bakit may helmet? Sige, baby, gata paghawak ng bakit. Ayan. Sige, harap ka dito, baby. Sa tingin mo, bakit kaya may helmet si Rain? Ano ba ang kahiligan mo ngayon? Hulaan mo. Motor? Motor? Wow. Bike? Or kotse? Dapat kotse na lang. Hulaan mo. Ano? Hulaan mo, baby. Ano? Easy. Motor daw, motor. Sige, baby. Yung pangalawa. Ano yon? Bisik? Bisikleta! So, ilabas na natin ang bisikleta dyan. Ayan! Baby Rain, meron kang bagong bike mula sa iyong sponsor ngayong umaga. So, napakabongga naman ang regalo ni Baby Rain. Palakpakan naman natin. So, baby girl, kailan ba ang birthday mo? December 8, so may advance gift ka na, di ba? At syempre, Baby Rain, ito yung helmet niyan. At ayan, may bubble balloon ka pa na have fun beam. Syempre, hindi na siya nakapagbigay ng mensahe, pero ano ang gusto mong sabihin sa nagpabigay ng regalo na to? Syempre, ang ating anonymous sponsor. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Hindi po yan galing sa akin. Charot. Pwedeng tanggalin mo muna yung mask mo pero lalayo ako sa'yo para maintindihan yung sinasabi mo, baby. Sige, pakita mo yung mukha mo. Tanggalin muna natin yung mask, baby girl. Ayan. Sige, baby girl. It's your time to shine. Anong gusto mo sabihin sa nagpabigay ng regalo na to? Ano pa? Si Mami. Kung sino ka man, bakit ka lang Mami, halika nga dito, Mami. Ayan. Ayan. Ayan, Mami. So, baby girl,
hindi, malaki ang respeto namin sa nagpabigay ng regalong ito. So, siguro pinabibigay niya to dahil gusto niyang malibang ka ngayong araw, no? So, ito baby girl na bike na to, announce ko lang. Plinat po namin yan, so baka mabutas. Kayo na lang po bahala, magpag-wall ka na isa. So, baby girl, maraming salamat. Masaya ka ba sa mga regalo mo ngayon? Sobrang saya. Palapakan naman natin si Baby Rain. Rain, isang smile naman para makita ng anonymous sponsor natin ang iyong mga regalo. Sobrang saya ba? Mami, anong gusto mo sabihin kay Baby Rain? Halika dito, Mami. Napakaganda mo eh. Halika, napakaganda mo, Mami. Halika dito, Mami. Mami, anong gusto mo sabihin sa iyong napakagandang anak na si Rain? Pagkabait, and siyempre dalaga na. Good girl lang lagi. Love you, baby. I love you. Oh, napaka-sweet naman ni Mami. Thank you, Mami. So, Rain, we wish you all the best. We wish you all the best birthday. God bless you. At pangalagaan mo ang ibinigay na regalo sa iyo kung sino man siya, ano? So, maraming salamat. Sobrang saya mo ba ngayon? Sobrang saya ko sa akin. Smile ka naman, baby girl, ulit. Ayan! Again, baby girl, isang flying kiss naman para sa anonymous sponsor natin. Ayan! Ay, isang bata na naman ang nabigyan natin ng saya at sorpresa. Let's Baby Rain Nunez, all the way here from Pulangi, Albay. So, baby girl, God bless you. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create, but we cultivate. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts. Magbabay ka naman, baby girl. Bye!